So dito tayo guys sa may Stanza. Dito po yan sa ano, Cagayan Beach, Pangasinan. So malinis yung dagat dito. So, mayroon din na re-rentan dito ano, ATV. Yung 1 hour 1,000, half hour 500. Pwede rin mga 30 minutes or 10 minutes. So medyo kaunti yung naliligo ngayon dahil hindi ngayon na crowded. Siguro kasama